Natural brightening lalo sa balat na nagbibigay glow. At Chib White in 1 week. Kumuha lamang ako ng saging kahit pa pinaglumaan o yung hinog na saging ay pwede kumuha lamang ng 2 pirasong bilog. At pagkatapos, idinirekta ko nga lang inilagay doon mismo sa pinakaputing itlog. Isang buo nga ang kakailanganin natin. Ibukod mo yung pinakadilaw, pwede pang gamitin. Pagkatapos, durug-durugin na natin yung pinakasaging doon mismo sa pinakaitlog na ating nilagay. At dito nga sa 2 pinagsama natin, pananatiling hydration, nakakatulong sa acne ang puting itlog, anti-aging skin na nagbibigay glow, maningning sa balat. Naglagay lamang din ako dito ng 1 teaspoon po ng rice flour o yung giniling na bigas. Dito nga po sa mga pinagsama-sama natin, halu-haluin lamang natin itong mabuti para mas makita yung tamang texture niya. All natural na rin to na nag-exfoliate na nagbibigay brightening lalo sa kutis. At sa regular na paggamit natin ito, makakatulong na rin tong panatilihin ang ating balat na malusog lalo sa kutis. Kasama na dyan ang maiiwasan ng magkaroon ng pagka-dryness lalo sa kutis. Dahil dito sa mga pinagsama-sama natin, nagpapaganda, nagpapatunay rin talagang napakaganda sa kutis ang saging kasama ng itlog. Dahil na rin sa naglalaman o taglay nitong potassium at moisture lalo sa balat. Higit sa lahat, makakatulong to lalo na rin sa nagmamantika nating mukha. Kasama na dyan ang pagkaroon ng acne at yung pinaka-dark spot. Kapag gamit at apply nito, imas lang natin to sa buong mukha. Instant kinis ang bigay na dala. Nakakaglow naman din talaga ang resulta. Kung madami-dami ang nagawa, pwedeng itabi kinabukasan, pwedeng ulitin at gamit-gamitin. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.